Online tayo guys, online. Magic is my life. Live to, live. Kaso lag. Putay na.
Utang ng galing mo, bulbul. At puro at ng mga poking ng to.
Utang ina nyo. Puro agaw bap kayo.
Bobo! Ah!
opening a disappointment. Request backup. Some keys to be handed to the earth. Request backup. All that is evil sealed away. Request backup. Mega kill. You destroy the turret. An enemy has been slain. Your team destroyed the turret. Shut down. You have been slain. Request backup. An enemy has been slain. Launch attack has been slain. An ally has been slain. Enemy killing. Wow, I'm touched by your focus. Launch attack. Yes, my growth is hiding easy. All that is evil should be sealed away. Wow, I'm touched by your focus. You have been slain. Request backup. Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain. Launch attack. Double kill. Launch attack. Launch attack. Oh.
Eh, nakuha. Right. That's okay. Right.
Let's make this Tony Cross. Tony Cross. Let's make it really fast. You Great. Really fast. You want to take a look inside. Really fast. Let's make this Let's make it Tony Cross.
galing, pre? Sa poker? Doon ka natulog? Oo. Hindi ka na pumunta rito? Ngayon ka na pumunta rito? Ay, putang ina mo! Putang ina mo, andyan na, andyan na. Andyan na, igi. Gudug-dug-dug, tayo. Ang kulit ng mga gago. Tayo. Ngayon lang ako pumunta. Pupunta ko lang. Saan ka galing? Sa ano? Airport? Oo, ano? Yun ako si Amanda? Ano? Sundo kami sa airport? Uy, dami na naman. May stop na naman tayo. Isa lang. Isa lang? Tumbo yata yun. Si ano yun? Yung dinala nyo dyan sa may Rojas? Ay, sa Makapagal? Saan nyo inatid? Sa may hotel na ano? Ano? Sino mga namin ulit? Si ano yun? Si Tomboy. Yung shota niya. Siya tayo yan. Nakasalamin? Hindi ko alam. Parang marunong kami English eh. No, bye-bye. Ala. Ilang? Patay. Sabi niya? Galing na dito yun, pre. Galing na dito yan. Marami nang galing dito kung sapit tayo pa ako. Sana ubos na eh. Kung wala na yun. Kung naabutan mo lang yung mga dito pre, yung mga galati noon dito, puta ka na. Sabi ko sa'yo, bati ba ako. Hindi naman natin hangad. Ang nakapigay na sa akin pa, yung taga-Diyo sa Espire naman hindi kami eh. So, hindi naman natin hangad yung mabigyan tayo, di ba? Importante dun eh. Pero kung naabutan mo lang ako, sinasabi ko lang sa'yo, di ba? Kasi dati, utang na, nandyan yung tropa ko, pre. Yun talaga, napakabait. Bibigyan ka, pre, putang na, 3-5, 2-5, putang na. Hindi ko sinasabi yun sa mga driver, pre. Oo. Hindi ko sinasabi sa mga driver yung kasi baka matuto sila eh, di ba? Arrival yun pukong yun Kaya sana sa akin Kaya magdidikit, putang ina nyo, nakalive pa naman kami. Nagdidikit sila kasi, ayan, patay ka. Lululu, takbo dun. Kahit mamatay na ako, patay lang kita. Animal ka putang ina mo. Hindi namatay ang utang ina. Gag. Takbo na ang takbo eh, tang yun eh. Mga bugok ng mga talo pa kami. Bangga na naman, putang ina mo. Ala. Tataba na si Mia. Patay sa akin to. Putang na mukhang bakla ka. Sige, Karina. Case mo. Kita mo naman. Puro ka pa. Wala ka pang tulog yan. Yung natulog kasi mahirap na eh. Puta eh. Oo. Nanonood lang YouTube eh. Tawag na nag-text na nga sa akin kagad eh. Sabi niya 4:20, 14 daw. Pumunta na ako. Saan? Poker ba? Ay, airport? Oo. Hindi. Pumunta na ako. Siyempre ko muna siya sa Delimari. Sasamahan nga. Kasama doon siya. Wala, hindi yan. Nanonood lang ako YouTube eh. Patay.
Tagina po! Shit! Shit! Si Badang! Ito, pre. Orag Sige. Sige. Busy ako, pre. Kaya hindi ako makapagkwentuhan sa'yo. Nag-iwas naman ako. Oo. Orag pa. Sino yan, te? Sino yan? Gary? Nakandar? Lagyan mo ng basahan yung tambucho para sa loob uminit. Ano?
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain. Launch attack. Enemy killing spree. Shut down. Launch attack. Initiate retreat. Your thing. Use years. Initiate retreat. Enemy slain more. Don't even try. Request backup. Request backup. Your team destroyed a turret. Enemy snap. Initiate retreat. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Ally has been slain. Our turret has been under attack. Our base is under attack. An ally has been slain. Don't even try. Enemy unstoppable. Request backup. Let's make it quick. Our base is under attack. Don't even try. Request backup. Greatest. Enemy dominated. Your attention. You have been slain. Enemy slain. Enemy triple. Our inhibitor turret is under. Our base is under attack. Our turret has been destroyed. Initiate retreat. Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Yun, pangat bangkat ko. Yan, hi Christine! Mga bakit si Sokon, ayan, hello sa'yo. Ay, Life Saka. Balsona sa mo. Arnold Sanchez. Alvin Sanchez Amodia. Mag-share your screen. Ayan, sa harap nila. bakit ka na Nagpa-tweet na rin ako yung Now, so, pero, hello, yung Bukra, kasi yung Oil, Bukra, export, diba? Ang dami open sa yes, so, dito lang po sa pero hindi ko Bukra mo kayo. Or go ahead. That's Albola Barrio. Ayan, sarap yun. Si Mary Rose Dizon. Alex Cap. Lawrence Cap. 554. Sarap. Mark Alcira. Benjamin Abudo. Gunet. Pagera. Hi to you, Ken Tabutago. And Evan Ivan, ayan, shout out din sa'yo. Kaya na yan, thanks po. And our favorite, ayan, nandiyan na yung hirapan sa side. So, speaking of, friend, and for Bruno. Share ko pala yung Share lang muna para makakasya. Pero yung pinagkata dito, kailangan tingnan natin yung laro. Direct off na ba natin? So, pwede mo na ako mag-habang share ka eh. Tama. Your team is out. Pag napansin nyo, ayun lang ang bilis eh, hindi ko masyado Lord, kasama tayo mo sa akin ni Melor, Luisao, and kasama sa X1 here. Person lang po, siya. Nancy, sarap yun. Okay na, direct. William Pilio, sarap sa'yo. Kaya, Al Victor Nakoma, sarap. Miguel Costo, yan, sarap sa'yo. Ay, hi, Your love. team is Yan, out. si Billy Alfonso, ito. At sa Billy Alfonso. Mel, kamukha ko sa sila. Mel, ang dami na yung sabi, how is it? Ha? Oh, yun pala. Kaya pala eh. Kumabagsak ko pala eh. Natin. And, shoutout sa'yo, Justin Tulerin ko, tama ba yun? Teka, dito na nga lang ako magbabasa para mabilis. Kasi medyo malayo. Kailangan yung nakashare ha. O, ayan. Shoutout sa 1.9K viewers natin. Share nyo na yan. For sure, naka 1K na agad Your tayo. team is taken. Oo, ano, sales na yan. Mga... Yes. And shoutout din sa'yo, Dexter Rivera, and Jeffrey Dominguez. Ayan. Mark Jerome. Oo, kamukha ko sila kung di ang gwapo ko na nun. Kuya Memel, diba? Diba? Papasahin natin. Jackie Simmons Gallardo, ayan, shout out sa iyo. And Brian Mira. Mga Facebook, notification, Ron Pabilias, Jan Miguel Alvaro, Romar Taban, Diba, tigil sa Tel Junior. Oo, bongga. Sa Tel Junior. Hi, Geraldo! Ayan, shout out sa'yo. So, ito na, kompleto na ang draft. Ito dalawang dito to na lang natin. Pero one dito na clear. Ako, very easy na ako. Wala kang sa Oo. Best of 3 series mga kaibigan, best ng laban to. For sure, share nyo na ang ating stream. Pero di tayo full. Bottom lane, sa bottom lane sa ilalim, dyan sa comment section. Check nyo, sino bang gusto nyo manalo sa stream na sa laban natin na ito. Ito yung execution.
integration. So far, integration is 59%. SGD Omega naman for the 41%. So, tingin lang, kung natin 90% na naman integration. Pero, nako, share nyo to, meron din tayong free 1,000 diamond giveaway, which of 1,000 shares. So, for right now, 500 to lang. Kalahati na lang, Game 1, 500, Game 2, 500 shares din kagad. So, race 15 time around. Welcome back to Gandok Don lang nga. Best of Oscar with Execration and SGD Omega. Alam natin ito, what is for Execration. Starboy dito for Acho. Benny Alfonso for Hate naman dito for Bruno. Chafno naman with the Minotaur. At Zaire for Teresa. So on to the red side, SGD Omega, Lucine for the Kari, Hayes for the Basha, Haji for the Harriet, Hies for the Kubra, and Kenji for the Expo. Oo. Natin this time kung sino makakala magsurot dito. Kahapon, ang ganda na laban ng SGD. Nagkaka-curious din talaga. Siksikan sa punto sa dalawang to. Top 2 at top 3 natin sa ating Eastern Conference. So, yung ano dito Basagan na Akuma, walang pansinan. Grabe mo, ang damay pa yata ang kill mga kaibigan. Pero si Jaco, tamang sumat sa tabi ng banda. Case na kunad-kunadji na rin, sabay disengage. O, inaaba ng tower has been destroyed kaagad. For the early 1 minute na laban natin na to. Kaya pa pinamakita ng both teams this time around. Tore agad ang pasinan natin dito. Oo, tore lang. Walang pakialam doon kay dire-diretso lang. Parang ganun na. Masaya dito tama kuha ng cycle tayo sa skateboard para sa kanya. Pero sa here, tuloy na lang para kay Haji. Ako po kailangan ng follow up para Zaman Force nila pag napasuko. Ang dami pa na dito, 5 man ang meron mga beto. Ang hit, tapos kick, ako po, pinakasan lang. Bruno sa sumo. Bruno lang, first one with 85-8. Dadamay pa dito sa buwan, mga kaibigan. Sold na, okay na. Disengage, pero hindi. Starboy, nangungulit. Bumalik. Sa nakaraan, hindi na natin. Level 2 pa lang din for this show. Yung nga lang, medyo nalulugi. Actually, 4 levels. That's why namang naman sila sa season sa top 10. Oo. Masyadong, masyadong aggressive pinapakita dito, no? Parang kapag kung mangyari na integration dito, kami yung magdadala ng laro. Oo. Kayo ang ngayon. Oo. Kayo ang sumunod sa amin. For the earth to sige. Actually, dito yung Minotaur, pero kung papasok ni Hayes, and I think you're gonna go down under the earth, pero hindi. Nakupong! Kailangan pa rin. Kailangan ka na lang. Ay, tinigil. Masukay na sana. Delikado yan, level 3 pa lang. Aray, pulis, si Benny, dito, hindi na nakagalaw. Pero tayo, on the backup, naku po, medyo makunat-kunat. Sa layo ng sakuwing, pero kung tulad din natin kanina, kapos sila sa level, balik ng stage, on the backup ng 10. Naku po, si Lucine mo, ang nadali doon, level 3 pa lang 10, pero kung tayo, na-double pick para kay Hayes, sabi kaya sa Hayes, may nagsasago ng level 4 sa Starboy. Naku po, pero makakuha na cycle tayo, nanahan na lang 10, kapang! Equal kill! Para kay Hayes, sabay arrival naman sa bottom lane, dito na Zaman Force. Oh, hello, I'm here. Habang nag-clash sila dun sa taas, hindi sa segway. Pero 2 minutes and 58 seconds. 4-2 in favor for execution. So, ay naman, parang hindi lang yan sa ng education system na nakabuli ng SGD. Yes. Ng face mask lang naman ito na yata ang trade. Starboy, nakapointed at ultimate from Minotaur with the Minotaur Fury. Nagtapog lang ng konti. Pero it's fine, wala naman sila. Follow up lang dito, wala rin converse. So, DPS na meron for execution daw ng mga 5-man set. Si Jack, si Basing, sila Ray-Ray, makakapatay. Kasi mataba din. Oo. The advantage ito para dito sa execution is ang pinapataba nila si Bruno na rin. Diba? Which is 4-0-0 na 4. And so far, right now, we have 500 shares na pala this time around. So, share nyo lang to. Kalahati na lang ang kulang natin. Magbibigay tayo ng Facebook. Ay, 500 shares na lang. 3.3 na doon. So, this week ng share yan. Kahit tingin isang share lang sa time like good, magbibigay tayo ng 1,000 diamond. 2,000 shares, 2,000 diamond. Dito si Kari. Kailangan magpataba mo na dito. Kumain lang ng kumain. Kain, Kari. Uy! Aray! Si Etomax sa'yo! Kain, Etomax. Walang kawala, patay ka na. Oh, si Etomax na. Medyo may pinaplano ka kayo. Siguro balak niya nga si Kain pa loob. Tapos mag-aray ka din tayo. Pero kung kasama. Another one today. Hindi niya kaya patamaan na i-execute lang ang supra. Patay, sinulukit na nga talaga tuluyan. But may trade ba, mga kaibigan? Sama ko naman ito para i-execute. Kasi madadami lang dito. Kahit tayo chicken, no?
walang buhay. Pero may generate lang natin sa ating para KT, Brain, Pakibalin. Naubos ako kung madadamay din yata. KT, yung shutdown lang. Pero double kick pa, nadamay lang din. Dapat for Siren, with the down as well. 3-4-3 trade. Kaya kaya, nanalo ko yung para kay Joe. Naku, dito. May pagkakasama naman siya. Oo, Haji. Patay din. Naku, hindi. Nagkasis pa. Baka makakulit. Pero no. Wala. Wala ka lang Matay, pawala. pare. Direct pa siya kahit sa Check. matay. Wala tayo dito mga atin. Whoop! Mag-endless battle. Eh, siyang lamang dito when it comes to the execution. Walang duda. 611, 139, and for the for the SGD Omega, kailangan pa rin talaga magpataba or magpa-idle yung card para mas makahablog. So, siya naman yung top farmer, di ba? 3-1. Pero, kailangan yung mas makahabol pa ng items makapagpa-farm para mas Lamang ang execution. Oo, yun nga, nabayaro. Nababawi ko yun sila ng execution. Ay, sir, Gold, hindi kalungsang goal. Hindi goal sila. Well, kayo ng clash ito. Masin nyo, mga kaibigan, tumataba ng execution. Kaya gawin tayo here. May bilibang ng content. Kaya sinusunap to. Kasi mga Amerikan ng buhay. That means, naupupunta-punta ang Pilisda for this moment. Now, biglang pumalis. Biglang bawi. lang para sa SG Omega, ngayon lamang ko din ah. Hirap din itong TV. Hindi rin makapatay eh. Kahit technicality sa TV with the zero support. Parang ang nangyari, bruno kayo malo. Isang hardest na. Ito ba yung TV ng execution? SG Omega matabakan lang po. Delikado nangyayari na yung game na yun, uupunin ng isang ayaw ng isang turtle. Nalibang sila eh. Nalibang sila. Oo. Nalibang sila sa kilala, pinaparman Pinaparm na yan. Tulad ito, i-export, i-execute lang, i-export lang sila. Kung may nangyayari sa botin, ito lang daw muna. Alis muna. Oo. Yun lang, ikali talaga na Dapat alam na rin yung Starboy ito na may yung pari lang yung may kasama. Oo. Kasi hindi niya naman nakikita sa mapa yung automatic na yun. Yes. Oo, yan. Live to, yes. Oo, wala. Live na live to. Feeling 9 months pwede. Share nyo ito nga pala, meron tayong 1,000 shares, 1,000. Diamond. So for right now, we have 566. Ano, yung number 1 pa lang po, may gate number 2 at isa. So, baka pwede kayo na siya. Sabi mo nanalo na naman, ano? Dahil pala kay Benny Alfonso, kay Billy Alfonso. Ano doon, sabi daw. Kapag ng ano, pag-breaker. Hindi ba? Sa wala. Oh! Gumit si Starboy na tamperahin na sa backup. Yun naman pala. Wala set up play para kay Jackson. Nag-recharge lang ang kanyang range. May double kill para kay Hate. Pero mukhang sinusin damay din sa likod. Naku po. 3-on-2 na lang ang mangyayari. This time, pero triple kill para kay Hate. Engage. Ang dalawa ng SG Omega, tatlo ang nakuha ng execution for that. At si Tyre lang ang naging ally for the execution. Yes, lamang sila sa gold. This time with the 5k gold lead. Yun lang ang hindi pa nakukuha ng execution. Pero I think kung lumalamang naman sa plan. Nako, si Benny na naman. Yari ka, boy! Yun lang. Nadali, another one. Si Jackson, mukhang matadama yung Benny. Nako! Nakampante moment. Mga Bedwap, hindi na bumisik si Jackson doon. Oo, hindi na siya make good. Yun lang kami pala din. Isang mali mo lang talaga. Anytime. Ano yan? Oo. Buti na lang, walang Lord. Yung delikado pa doon. Diba? Dapat talaga, huwag kakalimutan yung pagsigil ng mga pusta. 9 minutes and 15 seconds, 11:13 in favor for SGD Omega. Lamang sa goals, lamang sa kills, lamang sa objectives. Oo, lamang ang XP Omega this time. Another one, pick na naman dito. We're struggle para kay Joe, but it's for nothing. At kayang tanggalan ng tank. Yung hirap yun. Direct pa siya kahit na. Puro pag ang nasipa dito si Kari. Kasi wala namang pinipay si Kari eh. Kasi ang problema ko si Kari ngayon na medyo naaanuhan siya. Nababantayan talaga. Oo, nag-take a super.
Malambot nga lang sa ito pala niya, no? Oo, medyo lamang ang hari compared doon sa part naman ng kabila. Oo, lamang kari, mag-support ito, no? And that's gonna be a different, especially meeting the force at workout. Nakikita sa ngayon sa kahit sa kanilang siya. But it's early and correct, but this time, what we say is what we say. Yes. So, meron na dito ang Curry and Los Pasos. And, here. For Curry. Kari, ating So, yun. Panalimutan ko. Showcase mo. Ulit na Kari. Yes. Or Kari, ano na to, immortality nila pwede na. For Harit, medyo masakit na rin yung ano yun. Yun sa luxury for the concentrated energy na rin. Tapos so dito siguro, huwag na lang ipilit kung ano, this bundle. Wait, oo. Medyo nahihirapan Para makasipa siya, makagagdag sa mga. Medyo nahihirapan show. Or mag-step. Oo. Eh, sayang, yung away mo lang. Yung mga NGD Omega, ang tama ka bang na sa Lord na ipakita na rin. I don't think takers muna ako, pero mag-hindi ko ng 10 tuloy. Naglaman ko na rin, wala na, tuloy na rin. Diretsuhin niya na to. Kasi medyo delikado rin naman kasi for that ratio, hindi nila kakayanin kahit pasukin nila yan. Kakayanin niya so far. So, best thing they can do is to test na lang muna. Oo. Nasa lang yung Lord. Kasi hindi rin talaga makasitabi. Yes. Maliban lang kung may aangat nila yung minions, like, ito si Syre, pwede makapasangat. Pwede. Kasi lang. Gusto mabilis kasi siya. Kaso problema, pag pinagpasa ng kaso. Yan ang sakit sa ulo nila ngayon eh. Napabayaan kasi nila si Kari kasi. Oo, hindi si Kari, si Harry. Kasi tabaan. So, in sa 8 seconds sila, 24 pa rin sa SGD Omega. So, yung tamang antay, tamang abang, tamang step na lang ang exhibition sa ngayon. Hindi pa to ang masabi natin na pag nanalo sila sa Kalsit, hindi pa nila sila kakapanalo. Pag-ibenta pa lang nila to, kaya kailangan nilang mag-ibenta. Pero pag ang SGD Omega, nanalo with that connections, mga kaibigan! Wow! Pero may immortality, mga kaibigan, after hit lang ng Starboy at taking the first casualty ng engagement na yun, hindi siya tatagal sa crash kapag na pumapasok siya ng gano'n na wala siyang at defensive item. Parang here, naku po yan natanggal ang immortality, pero may Lord, naku po si Kenji ganun din. Pero yun, si Syre, mabibigyan lang po si defense, ang hirap defensahan. At kung ang game number 1 ay mapupunta ng SGD Omega, naku po, hindi, ayaw nila, gusto nila pa, sayang And tower lang. Tower lang. Yo, man. Omega. Yeah. Yung sinasabi niya, anytime pwedeng mabaliktad yung game pass, pinabayaan. Lalo na yung mga core. Lalo na rin ang isang card. Yes, diba? Ang MVP ng ating game. Game 1 is Harry. Ayan, for the 5-1-6. Your team is banning. Shandek Borbot. Go. Pwedeng man na to, no? Either for 1-1 or ma-2-0 na agad ng MVP. Jake Esipos Galardo. Isa ko naman, masyadong sa Tapon Rangers sa akin. Biscuit please, ayan, magpapamigay naman yan. Pagka naka 1K tayo, after the team, or after the game. 1,000 years, 1,000 times. Your team is banning. So, ito na. Ako po. Na. 39 cards been taken out. Yan ang mahirap na kasama sa sa before execution of it. This is to get sa Ayun, but wala ka na sa Bren version. Eto na, nandito na ako, kaya umalis ako ng Bren rin. Kung si Zapdo at Pacbet nasa line-up, Your team is banning. Sana tapos, for benefit gusto mag-invest na gini. Hindi
Hindi naman. Siguro nahirapan lang din kasi siya. Wala ka na yan. Okay lang yan. Ilagay niyo yung mga komento niyo dyan about sa mga team players natin. Guys, hindi pa to totally lock ang mga rosters natin. Oo. Pwede pa magbago to. Hindi pa sisimula yung tournament. Pwede marami pa nga pwede magbago sa team players. Yes. Pwede magkapalitan mga marami pang pwede nga magbago. Pabangan na lang ang mga coming tournament for Your team is picking. Tapos for SGD naman. Early Global Dragon. Oo. Baka yun yung ginagamit ng pang Yung FPL is malapit na din. Coming February na last week. last week ng February. Pero heto na mga kaibigan, draft pick muna tayo dito. Bibili ng first pick ng SGD, second. Kupra pa rin. Ito yung talagang kumain sa top na Your ngayon. team Pero is picking. nakikita mo open pa rin yung export dito. Diba? Pwede nilang kuhanin. Or Johead, pwede din. Yes. Yes, iba na ang squad ni Pacbet. Ano na sila ata? IAP. Ayun. And Maria Riza Salinas, ayan. Shoutout sa'yo, Lodi Gel. Mati ka pa ako magkano. And my Aris Maningtiba. Your team is Washa picking. and export for the execration. Wala na sa Citrus yan si Persian Mistress. Ay, ganun, Mistress. Mistress yun yung ano, diba kami? Kapit yun, diba? Ay, hindi ako kakabit. Lalo mo. Mistress. Para kay Rangel and Jassy Vic. Uy! 900 na kaagad, real quick! Harry. Bilis ko na. Last 100 na lang. Last 100 players. Kaya tigisa na lang kayo dyan, ha? Last 100 players. Ano na tayo, mamimigay na tayo ng 1,000 tayo. Speed lang. Ayan, nakita niyo yung mga dito. Aaron Magdaleno, Sweet na lang sa'yo. Mark Dave Obia. Thank you for sharing. Virgal Pitch de la Torre. Shoutout. Chris Halili, E.R. Regalario, Nam M. Marcelino. Eric Nasato. Your team is panning. Michael Patrici. Gary. Joe. Oh, diba? Hi, River John Joaquin. And, Your ano, team Mark is Neil, panning. Mark Neil, Luisa. Ayan. Medyo hindi ako makapag-ano kasi medyo yung bosses natin. Sa Santo Persian Excel ng ano no. Yun lang, hindi ko na naman nabasa. Ang bilis agad yung ano. Oh, double marksman for the SGD. Diba? Kimi and Harry. Your team is picking. And Rafaela, napan na ang siya ng Johead na isa. Uy, Paul, para 1K na daw. Check mo nga. Mabilis naman! Okay, real quick. Eh, mga gusto ko sa inyo eh. Real quick lang pagka mga efforts natin dyan eh. Kaya mga mga trauma natin. Ang bilis naman Check lang, mga nun. patience agad. Okay na yan. Tayo muna tayo. Nood muna tayo. Pagkatapos nito, Your team is sa laban na picking. to, pag 2-1 or game number 3, hindi yung pagkat sa pag-2. Nasara kay Asia pati ng GY. Quick lang. Ayun, and shoutout din pala kay Stefan Rochi, which is a Ebos SG. Bili pag nanalo. Alam mo na. Ano ba kayo? Palo na. Bulalo na. Uy, sama sa Bulalo. Your team is picking. Tagaytay agad, diretso agad yun. Real quick. O nga pala, mga sakyan nga pala. Ayun. Sino yung star by sex? Yung siya si Kamote before. Yes, Pat. Kamote! Tama naman talaga. Last week, may tayo eh. Yeah. Ilabas na naman. Explanation pala so karong na nakikita ko nagsuggest sa tournament na. So, napakita nilang papalag yata sa dito tayo. Pero, Teka pa paano nila yun. Raymond Pachick Flores, shoutout sa'yo, bro. Happy 1 year anniversary sa video. Magiging sakit nila sa ulo si Juan.
Pero kasi, Ayun. yung nakuha ng exhibition ngayon, lalo na pag nakapag-sino yun, siya yung medyo masakit, at nakakabuisit pag nag-ulti na siya. Diba? May palaro ba sa aming normal squad lang? Meron community cup. Actually, pinapost namin yon. Like yung Ignite Esports, galing sila sa community cup. Next week, lalaro sila. Diba? Sa akin, hindi ko pa. Nag-qualify din sa community cup. SDI yan. Marami. Qualify. Yun natin yan. Pero this time, this gonna be the game number 2. This gonna be a pressure for execution and consistency na kailangan. Ito na, welcome back sa Lantos doon. Ang ating crucial fight for this SCD Omega and Execution. Kailangan namin execution. Zaire with the Rafaela, very cute naman dito for that. Sampo po back sa 8 for 1-1 star goal. So onto the blue side, SGD Omega looking for the carry hit for the Pukra hit for the Lolita Kanji with the Chohaji for Kimi. Yo naman. Dito na natin malalaman yung slider, makaka 1-1 pa at makaka-game 3 pa tayo. Or, diretso makaka 2-0 na. SGD Omega dito. At yung maganda dito maganda rin pala pang base check kung ano Yung gas, oo. Gawa ng kanyang first kill. gawa ng alaga. Oo. Ay, may alaga. Sa baba. Sa baba yun. Sa baba yung katanong. Pa-shout out po ate version sabi ni Freelon Flores. Ay, nako po. Eto, mga rules na pareha. Pero this time, execution hindi na nag-agree Yung Gear 1 Tower. Pero medyo ano muna sila. Play safe. Kanina, real quick sila dun sa public, bumasag ka agad. Early 1 click, pero ngayon, hindi nila magawa Medyo na ano, parang naging lesson sa kanila yun. Play safe kasi siguro dahil sa line-up din nila sa kayo. Oo, iba naman wala naman silang email. Which is supposed to be dapat ng HCD pa lang gumawa. Oo. Kung ito na yata, ito pa sa top top. Hindi, walang email. Hindi na formal rotation. Okay. Si Starboy, bye-bye. Again. First blood. Starboy, Na 3-man rotation din kung ito show so medyo delikado. O ano pinimpi nila doon sa bot, ganun din yung nangyayari sa top. Kaso hindi nila finish na lang muna doon. Maging off-lane ng HCD, nakakaiwas lang, laban na lang daw. Kumbaga, 4 yan, pero ito na. Naupo sa itong nakita nila si Kimi ang gusto, pero ayaw nila dito. Sabi ng banda si Kenji, ayun lang, iba-iba ng pinisira. Mga kaibigan, nakalimutan nila si Hayes na nasa likod. Lang. Nakaka-advance mo siya yung tatlo. Nakalimutan na nila si Tropang Kimi, si Tropang ano doon, si 1-1. Medyo ang ano lang dito sa Zaz, medyo ang nakakaano lang sa kanya is that hindi siya yung single target lang. Oo. Medyo yun lang yung medyo crucial sa pagpili nila. Yun lang. Dito yung crucial lang yun. Yes. Kasi kahit isa lang kahit Oo. sa team fight. Hindi rin naman sila pang team fight o team fight oriented yung lineup nila. Wala rin kasi kasi like Akai, like Gavita or Pinagor. So most likely pang pang DPS, pang matagalan yung magtagpako. Yes. So yun yung medyo ng activation. Kailangan nila patagalan. Medyo ang advantage ay yung Tore-tore or patagal nila daw. ang medyo delikado naman dito for the SPD is that yung damage na kaya nilang ibigay, which is they have carry and kimi na. Diba? Pero sa sige, napasubo lang dito sa bottom lane. Ay, na pa to, si Starboy, hindi nakakabuhi ito Medyo nahihirapan siya no? Oh, another one. Ano po, third na si Tiken dito. So yes, si Mega, but look at this age na po. Namang shield lang din, pero mapapatay ba nakakuha ng Cyclone Eye with an ultimate para kay Hate and it's damage. Hindi na pa. Ito na lang, sige lang daw. Yusin, bigyan naman ng pansin, nakapatay pa nga siya to, mga kaibigan, mga damay din, pero beautiful kill, pero baka ngayon ulit, damay. Starboy na naman, patay na naman sa top lane.
Naku po. Medyo nahihirapan sila. Pero mapapatay pa rin ng SMB na lang daw. Disengage. Pero mga pupursyon dito for the execution. Hirap ng buhay niya. Oo. Expert, ano nangyari? Nabaura na siya ng ano. True. Pero when 4 minutes and 35 seconds, lamang na lamang sa objectives ang ginawa ng SCP dito, di ba? Ang dami na agad nila na push na tower. Nakailan to? Tatlo. Yes. Tatlo story na Oo. agad sa XA isa pa lang. Tapos kill, yung bigyan ng tatlo. At yung tatlong kalamangan na kill na yun, eh, yung alam ko offlane. Sabagay offlane eh. Pagka offlane, matik. Pagkasahan mo na maraming death yan. So, si Toshino ba si Lucin, sabi ni Jeron Mendoza? Yes, siya na po si Lucin ngayon. Siya si Toshi ng Yes. 5 minutes and 12 seconds. 5-2 in favor for SGT Omega. Laban na naman dito. Yumin ulit kay Hayes. Pang! Sa pulang tatlo mga kaibigan. Pero baka po Starboy. Hindi bibitaw pa rin. Hindi pa bumitaw ng ulti. Starboy yun na. Naupo lang kumitaw pero wala nang laban. Wala nang kalaban. Dahil naman na napoy-apoy na naman. Hayes dito. Time to escape. Na double team para kay Hayes. Si SGT dito. Try to escape. Naku po. Mukhang apat yata mapapatay. Starboy. Tamang laban pa din. Kailangan niya. Apat. At tumumba dito. At the side. Okay. May ganito ba ang ganti? Pero hindi pa. Circle pa lang din pala to. Kailangan muna din tumabla sa torre. Kasi yun muna. Medyo ano lang din na advantage for the one na nakaka-farm deck so far. Diba? Upo. Mukhang ano to. Mukhang hindi pa pala one-way ticket sa SCP Omega. Akala ko noon na dire-diretso na eh. Pero for that set, apat ang namatay sa SGP. Bawi nga ang execution. Limit ang gap. 1K na lang yung bullshit. Pero yun nga lang. Buti lang hindi nakabasag ng mga torre. Yun lang. So medyo, I think, medyo magiging safe din for SGT. Aray, Oh, yun nga lang kahapon. Puntik na naman. Ako naman. Starboy! Oo. Ayos na ako. Tamang, ano muna siya, ayun lang. Ganyan muna siya. Tuloy. Pero mukhang may nangyayari ata dun sa top. Nakakapos ang isang gun. Walang depensa sa mid mga kaibigan. Napapabayaan nila yung mid lane nila, no? Tamang objective si yung Kali at Lolita doon. Masyado sigurong na-pressure yung nang gusto na execution makabasag sila ng Tori. Oo, masyadong Oo, doon na sila napapressure para yun na yung gusto nilang target. Kaso nga lang, bakit sila pa yung nababasagan ko. oo, nababalik. Hindi na nila napapansin na yung Kali. Wala silang pang ano yung pang segway push eh. Siguro si Starboy, si expert pang segway push nila. But ang problema doon, kaya-kaya pa rin si Starboy na kahit hindi kasi. Pero siya, so here, pumasok nga lang din sa tatlo. Starboy, boom! Wala na naman tinamahaan ng kanyang last insanity. Mga kaibigan na may business games for SGP Omega. Na, pero wala na mga ulti dito. Patsakay ng tatay. Nung pari may endless battle ng top former natin. So wala dito for the 1-1. Kung 1-1, okay eh. Maganda naman ang performance Okay ng naman 1-1 siya. dito. Pagkasal lang siguro mataba lang dito carry. Hindi mo na Pabayaan din eh. maparta dito. Kasi piniplis si Jack yung back siya na carry. Ito pa din talaga ang carry pick. Pagka umuulit na siya. And other than that, si Joe dito, maganda rin ang performance. Talagang muna na segue lang. Tapos hindi siya kayang tapatan ng start. Hindi siya kayang palagay. Oo. Medyo isang Pero laban naman mga kaibigan na hindi ito from Siren, speech na lang din ang team ng SCP Omega, even though kasi naman ang turtle. Kanina pa nangungulit itong show na to, ayaw sumama sa clash, pero pag sumama to, loot ball, may nakakamatay sa execution. With an instant lockdown, ang suicide lang pa po, nakakaya lang, kay Rafaela lang. Medyo malambot kasi yung line-up na. Mga pa po, ni Rick, Sure ball. talaga. Hindi pa sa akin.